for the sake of everyone to to view our discussion for today, our um our our discussion is recorded. Okay. Later on I will check the attendance. Don't worry. So start muna tayo. Anyway, this will not take that long. Sakto lang. So, ayan. As you have seen in our screen. Ayan, hello. Ayan, nag-improve din ba? Ayan. Para mas malakas na. Okay. So, ayan po. Clear po ba boses ko? Naririnig ninyo? Yes po. Okay, sige. As you can see in our screen, ayan, kung nakikita ninyo, so we have here the summary in bar graph. So this is graphical. So the first validating exam in general mathematics. Okay, what can you say about our results? Yan po yung mga scores ninyo nung Gen Math. Anong masasabi ninyo? Anyone who would like to say something? Based on our graph, di ba marunong kayo magtingin ng graph? Ayan. Wala kayong masasabi sa bar graph natin? Almost 30 yung nakakuha ng 11, sir. Okay. So, okay, that is one good observation. Or in general, sige, in general, paano natin siya i-describe? Curve siya, sir. Okay, medyo Okay. pa-curve siya. Okay. So, or 'di ba, as we can see, walang masyado na kasi tignan nyo, based dun sa ating table, dapat marunong kayo tumingin ng table ha, grade 11 na kayo. Yung nasa gilid is number of respondents. Ibig sabihin, yan yung number ng kumuha ng exam. Okay? Yung nasa baba naman is yung points scored. So, yan po yung ating titignan. Yan yung scores na nakuha ng mga respondents natin. So, obviously, yung dito sa part na to, yung dito sa my left, 'di ba? Ay, sorry, sa right, yan yung scores na nakuha ng mga students. So, more of high scores yung nakuha ng ating mga respondents. By the way, these are the respondents here are all grade 11 students, including you. Okay? So, yan po. So, yung scores natin is concentrated in the right, which means matataas yung nakuwang scores ng mga students. Okay? How about this one? This is the second validating exam naman in Gen Math. Again, same same respondents, all grade 11 students of Citisay. And ito yung mga nakuha nilang scores ng second validating exam. What can you say naman? Wait lang. Sige, magtatawag ako ha. Kapag hindi nagsagot, no recitation. Sige. Sige. Ay, sorry. Ano ba? Ayan. Eto, sige. Let's have Camille. Ay, wala siyang audio. Ay, sige. Camille. Ay, reconnecting. Hindi, wag muna. Reconnecting pa lang ata. Ay, wala kasing audio. Sige, ano muna. Anyway, ano lang naman. Sige, Kyla. What can you say about our bar graph? Hello? Yes po, sir. Wait, Ayan. sir, paulit po. Sige. What can you say about our bar graph here? Ito kasi yung natin, summary ng second validating exam in general mathematics. So, based on the bar graph, ano yung masasabi mo? Yeah, oo. Ano yung masasabi mo?
Yung sa score po, sir. Oo. So anong meron sa score natin, Kyla, dito based on our bar graph? Sir, magkakaiba po. Tapos, Tapos hindi po pantay-pantay yung sa ano, sir. so anong ini-indicate pag mataas yung bar? Ano ibig sabihin nun? Mas ano po yung, ano nga yun? Yung, oh my God, sorry. Hindi ko po masabi yung word. Yung ano po, ano yun, sir, yung, Sige. 'Di ba yung baba ay points scored. Tapos yung gilid ay number of respondents. Ngayon kung kunwari, ano ibig sabihin kapag 14, itong kunin natin yung 14, 'di ba? So ano ibig sabihin pag si 14 mataas yung bar niya? Sige. Anyway, Kyla, thank you. Okay, at least you give your observation na rin naman. Okay. Sige. Isa pa. Ayan, sige. Thank you, Rhea. Ayan, ibig sabihin, kapag mataas class yung bar, ayun, ibig sabihin, marami nakakuha ng score na yon. Let's take for example, 14. Mataas yung bar niya, nasa 40. Ayan, di ba? 40, sakto sa line. So, ibig sabihin, 40 students yung nakakuha ng 14 na score. Okay. And out of 160 plus students, that is at least 25 at least 20 or at most 25% of our students who took the exam. Ayan. So ang taas na nun. Okay? Ano pa ba nating sabihin dito? Na sir, yung mga scores po, marami nakakuwang scores from, ayan, sabi natin from 10 to 14. 'Di ba? Maraming scores na nakuha ng 10 to 14. Ibig sabihin, anong pwede nating sabihin doon kapag marami nakakuha ng scores na 10 to 14? It's either madali yung exam or it's either talagang natuto kayo, 'di ba? Kasi konti lang din naman yung students kasi may nakakuha din naman ng 4, 'di ba? So hindi ko naman pwedeng sabihin na madali yung exam, but may naka 4, but may naka 8, but may naka 6, 'di ba? And konti lang yung naka 15. Ibig sabihin, somehow you learned. And that, yun nga, may mga students lang na medyo na-confuse kaya ang baba ng score. Okay? Paano yan pag nag-research na kayo? So, hindi nyo kayang i-defend yung inyong research. Kasi di ba, you are presenting your data. Di ba? So, dapat you know how to, especially you enrolled in a school that requires research. Right? Ayun. Kung yung ibang teacher nyo pa ano-ano lang ng research, gawa-gawa lang. Well, not in my case. Anyway, hindi naman ako research teacher ninyo. Swerte nyo lang. Okay? So ito po. How about this one? This is a diagnostic test. Before I let you describe our graph, ayan, the graph itself or the diagnostic test itself is, of course, kaya siya tinawag na diagnostic kasi somehow you don't know the idea or do you have no idea of what is in the test. Alam niyo lang na, okay, general mathematics siya, math niyo siya. Pero ano yung content nun? So you have no idea. Ngayon class, sige, how can we describe our diagnostic test in Gen Math using this bar graph? Sige, I will not call the name na lang, volunteer na lang. Or kung wala, I will call someone talaga. Wala? sir, Yes po. ano po, sir, mas marami po, sir, yung nakakuha ng mababang score since nga po, since nga po, sir,
Wala pa po kaming alam sa topic. Pero Okay, so marami din pong nakakuha ng medyo mataas na score, sir. okay, sige. Thank you. Ayan. So, tama 'yon. Tama 'yung sinabi ni Caitlin na as you observe, mababa na 'yung scores na 2 to 6, 'di ba? Pero may mga nakakuha pa rin. And eto, nasa gitna yung scores. Ito yung 7, 8, 9. Medyo marami nakakuha ng scores. And then, konti lang yung nakakakuha ng scores sa mga matataas na, which is from 10 to 15. Though may naka-perfect, pero super konti lang as compared to those who got the scores in the middle. Right? So, based on this observation, class, ayan, anong mapapansin natin? 'Di ba? Concentrated yung score sa gitna. Tama? Yan kasi minsan yung nagiging basehan din natin minsan ng pag-judge. Kunwari, marami nakakuha ng 8, 'di ba? Or marami nakakuha ng scores from 7 to 9. So kapag yung scores mo ay 10 or let's say 12, sasabihin ng mga classmate mo, ang tali-talino mo, 'di ba? Pero ikaw mismo, pag alam mo kunwari na yung average ay 7 to 9, and then yung score mo ay 4, di ba parang magda-doubt ka na sa sarili mo na, ay, matalino ba ako? Or natuto ba ako? Di ba? Yung mga ganon. Okay. Yung majority kasi, you as a students, di ba, you are aware of social sciences, di ba? You are the one who would see that as as one observation, 'di ba? We try to compare ourselves to the majority. And why we need to compare ourselves in the majority, it is because the majority, the large numbers creates the norm or creates the standard. Ay katulad nito, pag nag-enjoy ka sa Citysci at hindi ka talaga ganun kagaling, madju-judge ka at madali ka makikilala ni teacher, 'di ba? um I'm not saying this to degrade you, but I'm saying this as a fact. And I am saying this also as a constructive criticism. Kasi yun nga, sorry ha. Pero yun, I mean, my point here is that if you tend to relax, parang yung parang hindi yun siya, I mean hindi yun siya dito. Hindi yun siya tama. May mali na kapag nagre-relax kayo. Kaya usually, yun, kapag sa tingin mo super sipag mo and you are so productive, parang yun yung nagiging namin, nagiging connotation namin na, okay, kasi nga sitisay, 'di ba? Pero kapag, ayun, chill-chill lang, yun, may mga students din naman na chill-chill lang, pero kasi they adapt to what is usual. Like, ang daming nga pinapagawa, ang daming subjects, di ba? Kasi yun nga. And yun din yung wini-wish ko doon sa mga nung sabi ko nung graduate na tong third batch ng senior high. Yun yung wini-wish talaga namin na sana yung mga students namin chill-chill lang pero ang tataas ng grade. Yung mga ganon. Anyway, yun na nga, balik tayo sa topic. Nagkatod niya sa school, nagsiset tayo ng standard na kapag si student ganito, 'di ba? Dapat most of the students ganun din kasi yun yung karamihan sa mga students. Kadalasan pumapasok sa online classes, kapag hindi nakakapasok nagpapaalam, 'di ba? Yung mga ganong factor. Tapos ano pa ba? Alam niyo yun, basta alam niyo na yun pag sinabing city size student, 'di ba? So yun, nagkakaroon tayo ng norms, 'di ba? Kahit sa test din, katulad ng sinabi ko kanina, pag 2 yung score mo at yung karamihan sa mga classmate mo 7 to 9, may mali na, 'di ba? Or pag yung scores na perfect mo yung exam, pero most of your classmates, ang average talaga is 7 to 9, parang syempre you feel entitled with that. Kasi nga, nagkaroon tayo ng standard. Kasi ang taas ng, I mean, merong majority, 'di ba? So 'yun. Ito na. Um this is the IQ score distribution. And I guess this one is useful, especially in your strand, kasi you are talking about people, di ba? I'm not sure if you're going to discuss this in your social sciences subjects or humanity subjects within your strand, but if you're about to take any UMS related courses in college, well, I guess you will be discussing this. So this is an IQ score distribution. So what can you say about our IQ distribution?
Sige nga. Kanina, mga bar graph. Actually, pwede naman yung i-convert into line graph. Now, ginawa siyang, ayan, line graph. Tapos may mga shading sa baba. Okay. What can you say about our IQ score distribution? Anyone from the class? Sige. I'll call someone. Sige, Lorraine. What can you say about our IQ score distribution? Sir, yung sa 100 po, sir, Ay, sorry. Wait lang. Ayan. yung pinakamataas. Kumbaga parang yun yung karamihan po, sir, na may ganong IQ po. Okay. Tapos sa pababaan pa, parang pantay na lang yung sa pagkaka-distribute dun sa mga ibang sa IQ po, sir. Okay. So, thank you, Lorraine. Okay. So, any observation? Meron pa ba? Sige, last one. Sige, let's have, um, sige, Vanessa. Venova. Ano sir, may shading yung sa 80 tsaka 120. Hindi ko rin alam Okay. sir kung bakit meron. Okay, what else? Wala na, yun lang. Shade. Kulay talaga yung tinignan. Paano kung walang kulay? Iba yung kulay niya. Sige. Meron pa bang observation? May nag-open na mic kaya hindi ko napansin. Yes, Sir, Junice. Sige. Sige, Junice. sir, majority of the respondents, sir, or the people have an IQ score, sir, between 90 to 110. Okay. Sige. So, sige. Thank you, Junice. That's correct, actually. Um, how would we interpret this table? This is, sorry. Ayan, may spoiler. And this is an IQ score distribution. Diba? This is the curve. This is the trend. So as you can see, dun sa may gitna, itong part na to, ewan ko nakikita niyo yung cursor ko, pero parang Um, ibig sabihin po niyan, class, kung mataas dito, when we say frequency, yan yung dami. Okay? Yung IQ sa baba, itong nasa x-axis, yung nasa baba, these are the IQ scores. Okay? The frequency is kung gaano kadami yung may ganong IQ. Okay, as you have observed earlier, the the people that has an IQ of between 85 to 115 is yun yung pinaka-prominent, yun yung pinakamarami. Because according to, actually iba-iba yung range pero according to psychology, these are the people who are, let's say, from, yun yung yung average IQ. Yun yung parang normal IQ na sinasabi. Okay? So we students, or hindi pala, I student din pala ako anyway. Pero yung mga tao usually has an IQ of 85 to 115. Or let's say 90 to 120. Iba-iba kasing range. Okay? Kapag ang isang tao ay may IQ more than 120, let's say, kino-consider na siyang genius, or kino-consider na siya as as a person who is mentally blessed. Okay? Eto, dahil Yums kayo, you need to know that if we are about to address someone's disability, we need to address him or her first as a person before you state his or her condition. Okay? So, kunwari, genius person, 'di ba? Ako naman yung genius kasi when we say genius, it's positive. Pero when we say cancer patients, 'di ba? Parang ang pangit pakinggan kasi ginudge natin yung tao na may cancer. Instead, we will say that as people with cancer or people who is battling with cancer. Okay? So yun po. Or 'di ba parang ano yun? Retarded children. 'Di ba? Hindi naman bagay 'yon, 'di ba? Kasi nga retarded pala sila. So actually, yung word na retarded is filter na sa mga songs Ang ang tamang pagkakasabi doon is children with mental retardation
or autistic child, mali din yon. Or child with autism. Yung mga ganun class, you should know that. Kasi I don't know if Ma'am Ellen already discussed that, but that is the proper way of addressing people with needs. Okay? Kasi kasama din siya sa academic ano din. Ayun. Anyway, so let's proceed. Katulad ng sinabi ko nga, yun nga, kapag ikaw ay, kapag ang IQ mo is more than 120 and so on, therefore, you are what? A person or a student who is mentally blessed. Let's take, for example, Albert Einstein. I don't know his exact IQ, pero nasa 200 if I'm not mistaken. Jose Rizal has an IQ more than 120 or 140, I guess. And yun. Okay? And those people are special, right? Why? Because 'di ba, ang dami nilang contribution, 'di ba? What else? Dito naman sa opposite niya, yung below 80 or below 85, this ano naman, these people or an IQ with this kind of IQ or IQ level is those people who has mental problems. Okay? So usually there are people who are mental retarded, or ito yung sasabi nating people who are mentally challenged. Okay? So ito na 'yon. So ang pangit kasi ng term natin pag Tagalog, 'di ba? Parang ang baro. Pero anyway, so yun po 'yun siya. Ngayon class, anong mapapansin natin? Sinasabi nating normal tayo mag-isip kasi yung IQ natin is between 85 to what? To 115. 'Di ba? So ganon. Yun siya. Ibig sabihin, dinidictate na naman kung dahil nga na-consider nating normal tayo kasi tayo yung marami. Tayo yung normal mag-isip. Marami tayong normal mag-isip. Kaya actually, tayo yung marami na ganito mag-isip. Hindi talaga tayo normal mag-isip. Naging normal lang tayo kasi mas marami tayo compared doon sa genius and compared doon sa people who have mental problems, right? Okay. Sige, nagamit na rin naman yung term na normal. I have here picture. Sana yun? Are you familiar with this, ayan, anime characters? Baka may kakilala kayo dyan, class. May kilala kayo dyan. Ayan, the famous Jigglypuff. Ayan, tapos ito class is Kitty and this is Evie. Ayan, sige, di ko na kita tanungin, but since, yeah, we use the word, this Pokemon, yeah, this is from Pokemon, these are all normal types. Okay, bakit sila normal types? Because the way they move, the way they, ano pa ba? The way they attack is simply normal, just like normal animals that we have here in the real world. Parang they dig, they scratch, they jump, they tackle, ganun. They sing, 'di ba? Jigglypuff sing, 'yon, mga ganon. Kasi yung mga attacks na yun ay parang normal lang, 'di ba? Nakikita natin siya in the usual, usual living thing. Okay? Ngayon class, since we are talking about normal, okay, so define normal. As a student, how would you define normal? Or how would you consider yourself as a normal person? Sige nga. Sige, tawag ako Let's have Eman. Ayan. Eman, paano mo nasabing normal ka? Or how would you define normal? Saan na siya? Ito. Ito pala siya. Narinig ako? Narinig ba ako? Sige, walang recitation. Okay, next. Althea. Sige, how would you define normal? How would you consider yourself as a normal student or as a normal citizen? When I'm doing something right and
Pwede Tagalog, sir. Opo, sige. Kapag alam mo, sir, yung tama at alam mo na sa sarili mo na walang mali sa'yo, sir, yun po yung normal. Okay. So, paano pag may mali, alam kong may mali akong nagawa, so hindi na ako normal, ganun. Ay, hindi naman po, Ah. sir. Yung parang sa utak po, something, ganun po. Okay. So, if you think that, that parang, oo, sige. Yung parang the way you think, di ba? Okay, sige. Sige. Sige, Elaine. How would you consider yourself as normal? Or sige, how would you define normal? Ah, para sa akin, sir, nade-define ko na normal akong tao pag willing ako tumulong sa iba at saka sa mga nangangailangan. Yan. Taray ha. Iba yung normal ni Elaine. Pero anyway, that's good. Ayun. Actually, yun din. Kasi it's our nature din, di ba? So the way, yun nga, from the word itself, ay nasabi ko na yung word, kung ano yung nature natin, na nakakasan natin gawin, and feeling natin, other people would do that, that is normal. Di ba? Ano ba yung mga normal sa atin? Pag normal tayong kumakain, I mean, pag kumakain tayo, nagugutom tayo, humihinga tayo ng maayos, I mean, umiinom tayo, 'di ba, ng tubig, ay yun, umiinom ng tubig, clear ko lang. Ano pa ba? Pumapasok sa school, 'di ba? That is normal. That is a normal student, 'di ba? So yung ganun. So actually, we have different ways of how we define normal kasi nakadepende din 'yan sa nakikita at nape-perceive natin. But to generalize that, in sociology, norms are a fundamental concept in the social sciences. Okay? Yun yung norms. Nagiging normal tayo, feeling natin normal tayo kasi may norms. Ito na nga yun. Norms are fundamental concept in the social sciences. They are the most defined as rules or expectations that are socially informed. Okay? So, hindi naman talaga batas ang norms. Pero dahil parang require lang siyang gawin kasi marami yung gumagawa nun and talagang yun yung tama, 'di ba? So, that becomes our norm. Or let's take for example, it can be prescriptive. Parang being honest, 'di ba? Parang normal naman sa tao na maging honest, 'di ba? Parang hindi naman siya batas. Though sa schools may regulations na being honest in all of what we do. Sa ACADS man yan, sa love life man yan, and so. But being honest is not a law. But it most of the people observes being honest, right? So, yun. Kaya parang, oo nga no, dapat honest. Bakit? Ba't kailangan honest ka? Kasi kasi karamihan gumagawa ng ng merong value of being honest, right? Or ito yung kabaliktaran, prescriptive. So do not cheat, 'di ba? But di ka mandadaya kasi nga bawal. Bakit bawal? May sinabi ba na bawal? Wala naman usually kasi nga kami screen to screen. Pero yun yung ginagawa namin. I mean, hindi dapat kami mandaya kasi yun yung tama, right? So nade-define tayo ng norms. Pero meron din yung connotation on the other way around. Ay, mandadari ako kasi kalimitan ng classmate kung tumitingin sa notes nila habang nag-exam or nag-chat sila sa chat box kasi exam. Dapat we need to help each other kasi 'di ba pandemic, dapat hindi kami din namin papahirapan sarili namin. Which is, 'di ba, parang nagkakaroon tayo ng norms. Right? PS class, I don't advocate cheating, but bahala kayo sa buhay niyo kasi di ko rin naman yan makikita, di ko naman kayo makikita. Okay, kung naka-anchored kayo on the results of your grades and you will do anything to make your grades higher, including cheating, well, it's not my problem anymore. So if you got high grades and you think you didn't learn, o bahala na yung mga teacher nyo mag-judge sa inyo. Kasi pag nakita nila yung, lalo na sa college, pag nakita nila ang taas ng score nyo sa math, o bahala kayo dyan, kayo yung tatanungin, kayo yung gigisa-gisahin. And kayo din mahirapan by the future. Proven and tested ko na yun. Pag mataas yung grades mo, ikaw na yung aasa. Ayan. So yun po. Yan. Anyway, since we are talking about normal, ayan na, our topic for today, if you have read our module,
number 4. So I will be dividing that into 2 weeks kasi nga medyo mabigat. So our topic for today or for this week and for next week is all about normal probability distribution. Ngayong class, ba't natin siyang tinawag na normal probability distribution? Kasi nga, we will talk about those number of people na in between, dun marami, and then on the extremes, dun sa pinakadulo-dulo, sa pinaka-low, sa pinaka-high na scores, yun yung konti na lang. Kumbaga, we will talk on the average part and those who are not so average part. Okay? So, yun. Kaya pala sir, medyo konti lang yung matatalino talaga. Konti lang yung nakakapasok sa top 10 dati. Alright. Konti lang din sir yung nakaka with high honors. 'Di ba? Konti lang din sir yung no honors. 'Di ba? Bakit karamihan sir nasa with honors? Especially in our school. Kasi nga, yun yung normal sa atin. 'Di ba? Pag set aside ka, ay not really. Pag sige, pag STEM ka, STEM na lang. Pag STEM ka, katulad sa STEM, ang daming with honors. Kasi 'di ba, parang 'yun. Kasi ang bibigat naman talaga ng subjects doon. Tapos syempre usually yung kumukuha ng mga STEM, yun talaga yung mga ano, yung mga inclined sa ibang subjects, right? So, 'yun, marami talaga nakaka-with high doon and nakaka-with ano tawag dito, with ano pala, with honors tas may mga with high. And konti lang din yung ano doon, hindi nakaka-academic at award, 'di ba? Hindi siya nakaka-academic award. So yun yung normal doon sa STEM. Okay, hindi ko alam yung sa inyo kasi wala man akong judgment saka sa ABM. Yun yung sa section ko. Okay, so yun po. So again, as I've said earlier, the normal distribution is divided into 2 lessons. Ayan. Number 1 is we will talk about the normal curve. In lesson 2, we will talk about the what's this? The problem solving involving the normal curve. So i-apply na natin siya. Kasi sa normal curve class, to give you a background on week 2, okay, on next week, week 5 pala, or week 2 of our lesson, malalaman niyo doon na kunwari, ganito yung scores ninyo, kunwari 15 kayo sa quiz out of 20, ilang students yung nataasan ninyo. Okay? Malalaman natin yun with that. And importante yung sa stat. Kasi may positioning na nangyayari. Okay? So, yan po. Ayan. So, standard normal distribution. So the normal distribution is also called the Gaussian distribution. This is to honor the proponent, Carl Friedrich Gauss. He is a mathematician and a physicist. Ayan. So the normal distribution was first described by Carl Friedrich Gauss. Okay? Sabi dito Friedrich daw yan. So pwede rin siyang basahin as Frederick. Okay? Kasi 'di ba in Latin CH basa K. So Frederick. Okay? So yan nga, the Gaussian distribution or the normal distribution was first described by Carl Friedrich Gauss in 1809 in the context of measurement errors in astronomy. Unang ginagamit si normal distribution sa astronomy. Pero since it has its application noong 19th century, it was used in researches in the areas of probability and statistics. Kaya siya natin inaaral ngayon. Okay, so this is what do we call the curve or the graph of a standard normal distribution. Tinawag siyang normal curve as you can see kasi curve siya, 'di ba? Hindi siya straight line, hindi siya zigzag line, curve siya. Okay? And we have properties of a normal curve. Okay? So yun na, wag kayo malito Ang graph ng normal distribution is what do we call the normal curve. Okay, ayan. So we have 6 properties. Number 1, the curve of the distribution is bell shape. Ayan, as you can see, anong shape niyan? 'Di ba bell? Parang siyang kampana. Right? So, siya ay bell shape. Okay? Ayan. May ibang shape yan na binabanggit pero more probably bell shape talaga yun siya. Number 2, it is symmetrical. So kapag hinati ko si dito, hinati ko sa gitna yung ating what's this? Ang ating normal curve, kunwari dito, ito yung gitna, 'di ba? Yan. Assume niyo na lang na straight line 'yan. Symmetrical siya. Why or yeah.
How can we say that the curve is symmetrical? Pag hinati natin siya sa gitna, we have two equal parts. So itong part na ito, saka part na ito ay pareho. Okay? Huwag niyo lagyan ng ganyan, mukha na siyang mumu. Ano na yan siya? Di na siya normal distribution. Para normal distribution na yan siya. Okay, anyway. Ayan, corny sir. Ayan, so yun po. Dapat siya ay symmetrical. Okay? So, the three measures of central tendency are found in the center. Therefore, they are equal. Ano sabi? The three measures of central tendency are all equal. Ano ibig sabihin nun, sir? Okay. No mga previous topic, na-mention ko ata yung word na central tendency. Remember? So, ano-ano yung mga central tendency na yon? Naalala pa ba? Hinanap nyo ito ng grade 7. Ano yung mga central tendency? O sige, may mu dito. So, ano yung mu? Hala, nakalimutan nyo na yung mu. Ano yung mu? Symbol for ano siya? Value po. Value ng? Parang total value po Mean, ng sir. Mean. Di ba? Yung mean. Yung mean. Ala, nakalimutan na. Yung total value ng x times p of x. Pero ano yun? Yung mean or yung expected value. Tama yung sabi naman ni Viva, pero hindi siya specific. Okay, yung mean, di ba? Yung mu yung mean natin. O, wag kalimutan ha. O, iyan yung isa sa mga central tendency. Ano pa yung mga kasama niya? Median mode. Okay, median and yung mode. Ayan, yung tatlo na to ay central tendency. Sa gitna nito, class, ayan yung pinakagitna, di ba? Sila ay nandito lahat nakalagay. Equal silang lahat. Okay? So si mean, si median, and the mode, the three central tendencies are all equal and they are found in the center of our normal curve. Okay po? So yan. Dito sila makikita. That's the second property. Okay? Wag niyo kakalimutan yung properties kasi ginagamit natin ito minsan. Okay. The standard deviation of the distribution determined by the width of the curve. Okay. So yung units, class, eto ha, makinig kayo ha. Yung unit sa baba, class, is what? Is standard deviation. Paano kunin yung standard deviation? Kaya may nakita ka di ba sigma? Di ba yung sigma na yan ay standard deviation, di ba? Di ba, class? O sige, paano kunin si standard deviation? Nakalimutan na ba yung turo nakaraan? Paano nga siya kinukuha? O kung sigma, ano yung may symbol na sigma? O sige, lagyan ko ng ganyan. O ano yung sigma squared? Variance, sir. Yung variance. So paano kunin si standard deviation kung sigma lang siya? 'Di ba? Square root niyo lang si variance. Ala, wag kalimutan ha. O square root niyo si variance. Ay, bakit variable? Sorry. Pag in-square niyo si variance, class. Wait lang, erase ko lang. Baka ma-confuse kayo. Pag in-square niyo si variance, okay? Yung makukuha natin ay standard deviation. Okay, so square root nyo lang to, square root lang yung variance, o standard deviation na yon. Okay, so yun po yung unit sa baba, sa x-axis. Okay, ano yung pahiga? X-axis. Yung patayo ay y-axis. Ngayon, di ba kanina symmetric yan siya. Yung ating normal curve is symmetric to y-axis. Okay, yung y-axis yung naghahati sa kanya sa gitna. Nakuha ako? Ayan. Basta y-axis yan ha. Okay. So, the curve is asymptotic to the baseline. O, alam niyo na yung asymptotic. When I say asymptotic, class, in mathematics, in Gen Math, kung natatandaan niyo pa, yung asymptote is yung line na kung saan hindi magmi-meet yung graph. Which means, kapag si graph natin ay asymptotic to the baseline, ibig sabihin, yung line na violet, nakikita niyo ba yan yung line na violet? Ayan, yan po ay
yung ito, hindi dapat yan siya didikit dito sa ating x-axis or sa baseline. So, yung ating normal curve is asymptotic to the x-axis. Okay? When we say asymptotic, sa tingin nyo, parang, sir, parang palapit man siya ng palapit sa x-axis. Yes, tama po. Pero hindi dapat siya tatama. Nagbuka lang siyang tatama dito, class, kasi nga super liit na ng values, pero hindi talaga siya tatama. Palapit pa lang din yun ng palapit ng palapit. Nakuha po? So, yan. Yun yung ating fifth property. And lastly, the area under the normal curve is equal to 1. Okay? Kaya pwede siya i-represent using percentage or probability. Kaya siya in-apply sa statistics kasi yung buong sum ng area, di ba may area yan, yung loob, yung pagitnaan ng x-axis sa kanang curve. Yan, yung buong yan, class, yung buong loob na yan, yung may yellow, yan po, ang area niya ay equal to 1. Okay? So, nakuha po ba? Yes, sir. Okay. O, sige, malinaw yun, ha? Okay. O, sige. Ngayon, class, o sige, let's proceed to, ayan, basta tandaan niyo yung properties, ha? Ano na nga yung some property, ang importanteng properties lang dito is yung symmetrical siya. Ayan. And, ayan, the area of normal curve is equal to 1. Okay. Tsaka itong standard deviation. Ayan. So, magsusolve na tayo. May solving yan dito. So, areas under the normal curve. Areas under the standard normal curve can be found using the table. So, may in-upload ako sa Google Classroom na table, class. Paki-check na lang. So, yun ay gagamitin natin to find the area under the normal curve. Okay? So, yun po. Para hanapin natin yung area under the normal curve, class, gagamitin natin yung sinasabi nating z-score. Okay? Ay, wait lang, class. Parang hindi ko pala talaga nalagay yung table dito. So, kunin ko muna yung table. Ayan, wait lang, ha. Ayan, so, ito yun siya. Okay, ayan. Okay, first example. Find the area between 0 and z is equal to 154. Ibig sabihin yan, class, kapag may ganyan po tayo, class, yung z natin, di ba, may tanong kasi dun sa quiz, baka itanong sa quiz. Yung z natin, class, is the area. Okay? Yun yung tawag nating z-score. Yung z-score natin, ito ay z-score, yan po yung area under the normal curve. Okay? Pero, yan lang yung guide. Kukunin pa lang natin yung area. Okay? So, ito. Find the area between z is equal to 0 and z is equal to 1.54. So, kukunin natin yung area na yun kung saan yun. Okay? Ito yung z natin. Z is equal to 0. Diba? Igagraph natin, ha? Ayan. Tapos, saan yung 1.54? So, nasa gitna siya ng 1 and 2. Okay? Importante dito, class, yung drawing. Ayan. Ngayon, sige, highlight natin. Ano yung hahanapin natin? Area between 0 and 154. So, ito yon. Area ng 0 and 154. So, paano hanapin yan, sir? Okay, ngayon, class, ayan nga. Ang sabi kasi is find the area between 0 and 154. So, punta tayo sa table. Okay? Ito na yung area, di ba? Punta tayo sa table. Hanapin natin yung area ng 154. So, pupunta kayo sa table, hanapin nyo muna yung first column. Hanapin nyo dyan yung 1.5. Ito yung 1.5, tama? Ayan, wait lang. Sige, highlight natin. Ito yung 1.5, tama? Ayan. Ayan yung buong 1.5. Tama po? 'Di ba? Ngayon, 'di ba, siyempre 1.5 lang. Ang kailangan natin is 1.54. So, hanapin niyo yung 0.04. Kasi 1.5 plus 0.04 is equal to 1.54. Ayan. Yan lahat yun. Ngayon, class, kung saan sila nag-intersect,
yun yung kukunin nating value. So ito yon. Dito yung sila nagtagpo. Ano yung value na yan? Yan yung ating area. So the answer is 0.4382. Okay? Nakuha yung value 0.4382. Okay, so balik tayo dun sa area natin. So yung answer dito, class, ayan, sa area under the normal curve is 0.4382. Nakuha ako, class? Ibig sabihin, pag ito pa lang, kasi meron tayong 8 examples. Pag unang example, class, pag between 0 and 1, pag between 0 or any value of z, o pag 0 agad yon, tapos yung isang kasama niya ay number na, o punta agad kayo sa table, hanapin nyo kung saan yung value ng number na binigay ng una. Okay, yun agad yung answer. Okay? Nakuha po? Nakuha, class? Walang sumasagot. Yes? Yes, sir. Okay. Sige. Next, meron tayo ditong second example. Pag ito, class, negative naman siya. Okay? Find the area between z is equal to 0 and z is equal to negative 164. Ang gagawin muna natin is i-graph. Okay? Saan ba yung 164? Negative 164. Di ba dito sa negative na part? So dito yon. In between 0 and, between 1 and 2, di ba? Tapos, kunin nyo yung 0 din kasi sinabi. So yan siya. So, i-shade nyo yung kailangan. Ayan. I-shade natin yung kailangan. Okay. So, ano yung hinahanap? Z is 164. O yun. Yun yung hahanapin natin sa table mamaya. Okay. So, yan na siya, diba? Punta tayo sa table. Ayan siya. So, hanapin natin yung 164. So, sige, hanapin natin. Okay, hanapin natin yung intersection. So, ito yun. 160. Yung 1.6. Tapos, saan yung 164? So, ito yung 164 ata. Wait lang. Ito yon, di ba? Ito yon. So, saan sila nag-intersect? Dito sa may, ayan. Yan yung value na yan, di makita. So, ito, di ba? Sa 0.4495. Yan yung 1.64. Di ba? Ayan, medyo naputol kasi yung sa taas pala. Pero yan yun siya. Yan yung value ng 1.6. Tignan nyo muna, class, yung first two numbers dito sa gilid. Yan yun. Yung last one number doon sa taas. So, ito yung intersection nila. Yan yung kukuning value. That is 0.4495. Balik na tayo doon. So, ang value nito, ayan, is 0.4495. Okay? Alam ko may question kayo. Sir, negative man, sir, di ba? Bakit, sir, balik tayo sa table, bakit, sir, dito, positive naman yung kinukuha? Ito yun siya, di ba? 1.4. Ito yun. Saka 1.6. Sir, positive yan, sir. Bakit yan yung kinuha mo? Okay? Kasi, class, explain ko. Ang hinahanap natin dito ay distance from 0 papunta sa number. Pag merong positive dito na 1.64, dito yun siya. Pareho lang, di ba, yung layo niya from 0 na positive at saka yung negative 164 doon sa negative. Tama? Pareho ba hindi? Pareho po. Pag in-absolute natin si negative 1.64, 1.64 din ba ang answer? Yes po. Yes. Ibig sabihin, pareho yung layo niya from 0. The thing is, dun ka lang sa negative magsi-shade.
Yun yung kaibahan niya. O compare natin. O yung positive, dito ka sa right, mag-shade. Kasi yan yung positive. 'Di ba? Tapos, pag right naman, pag negative, dito ka sa left. Ayan. O paano kunin yung area between 0 and yung z-score na sinasabi? Kukunin nyo lang mismo sa table. Yun lang agad. Okay? Yun yung first level. Yun yung level 1 na sinasabi namin. Okay? O eto, level 2 na tayo. Example number 3. Find the area to the right of 1.56. O hanapin muna natin yung 1.56. Ito yon. Okay. Ngayon class, question. Saan ang right ng 1.56? Ito ba? Itong una o itong pangalawa? O saan? Ito? Yung A o yung B? Saan yung right? Okay, yung Yung B. A, sir. Ay, Yung B. Right nga eh. Ayan. So, i-highlight natin yung B. Okay, yung area ng B. B, char. Yan yung hanapin, di ba? So, ito yon. Ngayon, class, sige, kunin natin yung value ng 1.56 sa table. Sige, punta tayo doon. O sige, kayo nga maghanap. Ano ang value ng 1.56? O sige, saan? O, ito yung 1.5. Ano yung kalinya niya? Ito. Ito yung 0.06. Ito yung kalinya niya. So, ano yung value? 0.4406, sir. O, ito yon. Okay, 0.4406. Okay, o sige. Pen. Okay. Ang value ay 0.4406. Tama? 0.4406. Okay. Ngayon, class, ito na ba yung answer? Ito na ba yung answer? Di pa, sir. Okay. Kasi bakit? Kasi ang 0.4406 is yung area ng 1.56 and 0. Yan yung area between 1.56 and 0. So, ibig sabihin, yung 0.4406 na yan, class, is, sige, wait lang ha. Yung area ng 0.4406 na yan, class, is yung ito. Wait lang, ibang kulay dapat. Yung itong part na to. Tama? Itong, yan, yung kalahati. Tama ba ako? Kasi ito yung 0, di ba? Yan yung 0, oh, yan. So yung area na ito yung 1.56. So yan yung area pag yan, yan siya. Ngayon class, paano natin makukuha yung B? Kasi ang A yung binigay, itong first part, itong kaliwa. So anong gagawin natin? O sige, ano yung buong area? Sige, according to the property, ano ang area ng buong normal curve? 1, sir. Okay, Equal 1. to 1. Okay, sige, equal to 1. Yung buo, di ba? Hatiin ko sa gitna. O, kasi symmetrical daw, di ba? O, ilan ang value ng area ng kalahati? 0.5, sir. Okay, 0.5. Tama? Yan yung area nitong buo, itong green sa kanang yellow. Para makuha ko yung B class, tatapyasan ko yung area ng green. Okay, tama ba? Tatanggalin ko yung green para makuha ko yung yellow doon sa buong kalahati. Yung 0.5, di ba? Minusan ko siya ng area ng green. Ano yung area ng green? Ito na nga yung area ng 0 between 0 and 1.56, which is 0.4406. So ano yung area? Pag minus po ang 0.5 and 4406. So ilan? 0.0594. 0.0594. So yan po yung area ng to the right of Z. Nakuha po ako? Yes, sir. Yes, sir. Okay, may question. Sige, question.
Wala? O sige, kukuha ako ng similar problem. Laktawan ko muna itong isa. Okay. Find the area to the left of Z. Ano yung Z natin? Ay, sorry. Wag yan. Ito pala. Find the area to the left of Z is equal to 1.52. Example, laktawan ko class yung ibang example kasi ito yung pareho nung isa kanina. No, example number 3. So, hanapin yung negative 1.52. Dito yon. Tama? O asan yung left? Itong A or itong B? A. A, sir. Okay, yung A. Highlight natin yung A ha. So, ito yung hahanapin. Okay? Ngayon, class, kukunin natin yung B. Paano kunin yung B? Di ba ang B natin, ano nga yung B natin pag hinanap? Yung B natin, class, is yung area between ano? Yung B is yung 0. area between 0 and nung Z natin, which is negative 1.52. Okay? So, hanapin natin yung B. Okay? O sige, hanapin natin si B. What is the area of 1.52? Disregard muna yung sign. So, ilan? 0.435. Okay, ito yon. 0.4357. Tama? Kasi ito yung point 2, oh. Ayan. So, ayan siya. 'Di ba? So, ito yon. 0.4357. O, balik na tayo doon sa ating blackboard. Ayan. So, 0.4357. Ito na ba yung answer? Hindi po. Hindi pa. Hindi pa po. So, ano yung value, ano yung 0.4357? Yan yung highlight nitong B. Ayan yung highlight. Ito yung area, sorry. Ito yung area nitong B. Ayan, so ito yon. Paano natin makukuha yung A? Based sa example natin kanina, paano natin kukunin yung A? I-minus ulit, sir. 5. Okay. Dahil buo yan, yung A, pag pinagsabi natin yung A and B, di ba? Yan yung buong 0.5, di ba? So, para makuha natin yung A, i-minus lang natin yung B. So, 0.5 minus 0.4357. Ayan. So, ilan po? 0.064. 0.0643. Okay. So, yan po, yan siya. Nakuha po? Yes, Yes, sir. Okay. O sige, in solving this kind of area, sige, in this kind of problem or item, ano yung kailangan nang gawin? Sir, question po. Sige, question muna. Sige po. Sir, ano po yung 0.5? Constant pa po yun siya. Ay, wait lang. Sorry, Joshua, di kita masyadong maintindihan. Medyo choppy. Pero ano ulit? Constant po ba yung 0.5, sir? Or magbaba? Okay. Constant po ba yung 0.5? Yes po. Saan nang galing yung 0.5, sir? Kasi 'di ba, when we about to sige, wag natin balikan. Pero, 'di ba, kung maalala nyo, yung property ng ating normal curve is that the area of the whole normal curve is equal to ilan? To 1, right? And then, when we only choose this half of the normal curve, kalahati lang, kasi sabi, symmetric daw ang normal curve. So, pwede siyang hatiin into 2 equal parts. So, pag hinati natin yung 1.5 yun siya. So, yun. Nakuha po? Yes, sir. Sige. So, yan siya. Okay? So, yeah, technically, medyo constant kasi 0.5. Pero, yung constant na to has their reason. Bakit siya 0.5? Kasi nga, yan yung kalahati ng normal curve. Hindi naman natin siya pwede isama itong kalahati kasi wala naman diyang part na may shade. Well, later on, yan na, magkakaroon na tayo. Okay? Sige, nasa level 2 pa lang naman tayo. So, may question dito sa pagkuha. Wala po. Okay, importante dito class yung pag-drawing. Okay? Kasi pag meron kayong illustration of your normal curve, mas madali niyong maintindihan kung ano yung kukunin, ano yung tatanggalin, ano yung babawasan, and so.
By the way, class, kapag hindi nyo masyado maintindihan yung lesson na to, meron akong in-upload sa Google Classroom ninyo na aklat. Doon ko yan siya kinuha yung mga example. Baka mas clear kapag binasa nyo siya. Okay? So, yun po. Okay. O, balik tayo sa example number 4. Dito naman, class, find the area to the right of Z is equal to negative 1.8. So, saan yun? Ito yun. Dito yung banda, di ba? Okay. Sige. Pag kinuha ko yung area, class, ng 1.8, sige, kunin muna natin yung area ng 1.8 sa normal curve. O saan siya? Di ba ito yun? 1.8. Saan na ba yun? From here, negative 1.8, di ba? So, wala na siyang add. Ito lang siya. 0.0 lang siya. Ito ba yun? Ayan. 1.8, di ba, class? So, ito siya. Tama? Yes po, sir. Okay. So, we have 0.4641. O, ito yun siya. Sige, sulat natin. 0.4641. So, ano yung 0.4641? Sige, kulayan natin. Ito yon, 'di ba? Ito yung area na yon. Tama? Question, class. Wait lang Ayan. So, saan nga ba yung right nung Z natin? 'Di ba ito yon? So, from ito yung Z natin, yung area niya ay itong buo na to, tama? Yan yun, 'di ba? Yes, sir. Okay, yung buong yan yung right. So, ngayon, class, paano natin kukunin yung yung ibang parts niya? 'Di ba, yung 0.4641 hanggang dito lang siya. Hanggang dito lang 'yon, 'di ba? Hanggang diyan lang, yan 'yon. O paano natin kukunin yung ibang parts na violet? Anong gagawin natin? O paano natin kukunin yung sorry. Nawala. Ayan. Paano natin kukunin yung part na to? Itong part na to, paano natin kukunin? Times po, sir. Okay, ang gagawin natin is, ano yung area ng kalahati na nga? Di ba buong kalahati na yan? Anong area ng buong kalahati? 0.5, sir. Okay, 0.5. So, paano ko malalaman yung area ng to the right of Z is equal to negative 1.8? So, ipagkasama ko lahat ng area na nasa right niya. So, yung area between the Z and the 0, ayan, and yung kalahati nung kabila, yung right. So, ilan yung area ng right, ng 0? Yung buo nun, ilan? 0.5. 0.5. Di ba? Buong kalahati na yun, di ba? Kalahati na ba ito, yung buo na to? Di ba? So, pag-add lang natin. Okay? So, ang gagawin, class, kapag ganito, kapag medyo malaki na yung kukunin, is that kunin nyo agad yung kalahati, 0.5. Ngayon, isama nyo yung area between 0 and ng z-score nyo. Ito na nga yung naka-yellow green. So, yun ay yung z is equal to negative 1.8 between non sa kanong 0. So, that would be 0.4641. Ipag-add natin, that would be 0.9641. Yan yung area ng right ng Z. Nakuha po? Yes, sir. Okay. Sige, next example. Kayo na yung gagawa. Sige, tulungan ko muna kayo. Find the area to the left of Z is equal to 2.32. Okay, hanapin muna natin si 2.32. Pero next time, class, pwede nyo bang ma-reproduce yung ating ito? Kung hindi nyo kayang ma-reproduce, class, pwedeng, ano ba? Ang hirap kasi, baka yung iba sa inyo walang printer. Pwede rin screenshot nyo na lang, tapos lang kayo, hanap-hanap lang kayo habang nagzo-zoom. So, ano yung ulit? 2.32 ba? Ayan, hanapin natin si 2.32. 2.32, ito yon. Ilan yung value? Tama ba na nakuha natin?
Tama ba? Ito ba? 0.4898, tama? Yes, sir. Okay, 0.4898. So, ang Z natin na 2.32 ay 0.4898. Ngayon, class, sige. On your own, find the area to the left. Left ha? To the left of Z is equal to 2.32. O, paano yun? O, sige. I'll be giving you 2 minutes or sige, 3 minutes. And then, pagtapos na, i-chat class yung ating, i-chat doon sa ano, sa chat box yung answer. Okay? Sige, ano yung answer? 2 minutes. Let's go. Go na. Okay, may nagsagot na. Ayan. Obviously, class, hindi niyo makikita yung answers ng classmate ninyo kasi nakamilang siya. Pero ayan, so far yung nagsasagot pa lang sa akin ay tama. Ayan. Ayan. Wala pang nagkakamali so far. Sige, class, let's start na class ha. Okay, let's check if your answers are correct. Ayan, so far, ito lang yung nagpa-participate ha kayo. Anyway, bahala kayo sa buhay ninyo. Pwede pa rin naman maghabol ng answers. Sige, let's check. Okay, so
Katulad ng sinasabi ko class sa sa sinasabi ko sa katulad wait, antag dito. Katulad ng sinasabi ko class kanina sa inyo, importante talaga na magkaroon kayo ng illustration or ng drawing. Okay? So, bahala na kayo kung anong gagawin niyo sa drawing or what, basta ipakita niyo kasi parang importante talaga lang siya. Kasi nga dun kayo magbabase kung paano siya gagawin. So, let's take for example, ito, find the area to the left of z is equal to 2.32. So, dito ko na rin 2.32. Asan ba yung left? Itong buo. Pag ganon. 'Di ba? So, sige, shade muna natin yung nakuha natin. So, ano nga ba itong 0.4898? Yan yung area ng 2.32 or yan yung area between 2.32, yung dito, and 0. Hanggang 0 lang. Okay? So, ito yun yung 0.4898. 0.4898. Ngayon, class, ano yung area nitong part na to? Anong area nitong red ng X na yan? Anong area nito? Ayan, hello. Anong area nitong red na part? 0.5. Okay. 0.5, sir. 0.5. So, 0.5, di ba? O pag pinag-add natin yan, yan yung area ng kabuuhang hinahanap. Okay? Yan yung area nitong, wait lang, highlight ko lang. Yan yung area nitong buo na to. Okay? Yan na yun. Yan na yun siya, class. Okay? So, yan po yung 0.4898 and yan din yung 0.5. Okay? Yan kasi yung buong left ng ating z, which is 2.32. So, the area is equal to 0. Pag-add lang si 0.5 and 4898, 0.9898. O, ayan yun siya. Okay, very good sa mga nakakuha. Ilan yun? Yung sa nag-chat. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9898 po. Ayan, so tama. Very good. Okay, nakuha na, class? Yes, sir. Okay, so ano ulit yung number 1 na gagawin? Number 1, hanapin yung value ng z, yung area niya. Tandaan yung nakuhang area ng z is from 0 to z lang yon. Okay, so hindi yun buo agad. And then number 2 is mag-drawing. Ayan, para guided kayo kung anong gagawin. Okay, o sige, let's proceed na. O so mayroon na tayong ilan na yung tatandaan natin? 2. Kasi yung isa, 0 between z, madali lang yung kunin. Wala nang solving doon. Yung left sa right, magkaiba pa naman yun. O ito. Find the area between z is equal to negative 1.52 and 2.5. Ito medyo mahirap-hirap, class. O sige, hanapin muna natin yung value ng 1.52 and 2.5. O sige, tulungan nyo ako maghanap. O pag nahanap natin, paki-take note yung value. Okay? So what is the area between z is equal to 1.52? Wait lang, alipat tayo. Okay, first is 1.52. Parang nagamit na natin to kanina. Ayan, ito yung 1.52, di ba? So, ang 1.52 is equal to 0.4357. Okay, how about 2.5? Sana yon? O, ito yon. 0.4981. Okay. 40, ano yung 2.5 ba? 2.5 lang, di ba? So, wait lang, hindi ko siya ma-highlight. So, ito lang yun, di ba? 0.4938. Okay, 0.4938. Yan yung ating 2.5. Yeah, 2.5. Okay, balik na tayo. Nakuha na natin yung values. Okay, sulat natin dito. So, ano ang ating 1.52 ulit? That would be 0.4357
Si ano naman, 2.5 ay 0.4938. Okay? Sige, i-shade natin. I mean, i-drawing natin. Kunwari, nag-drawing ako ng normal curve. Ayan. Saan banda si negative 1.52? So, dito yan siya. Ayan. 1.52 negative. Next is negative 2.5. O dito. Negative 2.5. Ngayon, hanapin natin yung area na may red. Okay? Yan yung hahanapin. Okay. Ngayon, class, ano yung area ni 1.52? Yun yung 0.4357. Ngayon, para makita natin, i-explain natin kung saan yung banda. Okay? So, ito yon. So, ito po yun siya. Yan yung area ng 1.52. Okay? Ngayon, class, ano naman yung area ni 2.5? Saan banda yon? So, sige, wait lang ha. So, ito yun. From here, ayan. From here to here. Ayan. Ayan siya. Okay. Ngayon, class, tanongin ko kayo. Paano natin kukunin yung may black na part, yung may red na part? Paano natin siya gagawin? Ang gagawin natin, class, is ipagmaminus lang natin yung dalawang area. Okay? Nakuha po ako? Anong gagawin na nga? Ipagmaminus yung dalawang area. Kasi, bakit? Kasi, ayan, as I've said earlier, nag-overlapping class yung dalawang graph. Okay? Ang gagawin, makinig class ha, kapag pinaghanap yung dalawang area ng dalawang parehong sign, ano yung sign ba? Pareho ba yung sign nila? Yes, negative. Pag parehong negative yung z natin class, ipagmaminus natin yung area. So 0.4938, syempre class, ano yan siya class? Tawag dito? Mas malaki yung nauna. Okay? 0.4938 minus 0.4357. Ilan yung answer? Sige, paki-calculate. 0.81. 0581. 0581, sir. Okay. So ang area ng between negative 1.52 and negative 2.5 is 0.0581. Okay? Pwede ba sir mag-negative sa area? Sige, tanungin ko kayo. Pwede ba mag-negative ang area? Pwede ba hindi? Di ba hindi? Walang negative na area. Okay? So, lahat yan class ay positive. Kasi area ang hinahanap. Nakuha ako? Yes, sir. Okay. Sige. Basta negative area ha. Ay, negative. Pag walang negative na area ha, positive lahat ng area. Okay? Ito class kapag parehong negative yung sign. Okay? What if magkaiba? Yung isa ay positive, yung isa ay negative. Okay? Sige. Lagay ko dito. Ano yan? Negative 1.35. Dito banda. And 2.95 dito banda. Lahat yan class may boundary. Shade ko. Okay? Para madaling yung makita. Ayan. So, ito yung negative 1.35. Ayan. Tapos, ito yung 2.95 na positive. Ngayon, class, may overlapping ba na nangyari? Sir. Walang overlapping. So, kapag walang overlapping, may magma-minus ba tayo? Hindi. Addition po. Okay. Pag walang overlapping class, mag-a-add lang tayo. Okay? Kasi ito yung area from here to here, yan po yung kukunin. Okay? So, instead na magma-minus tayo, i-add natin sila. So, ano yung value ng 1.35? Hanapin natin. 1.35. Ano yun?
4115. Ayan, 4115. Yung isa, ano yung isa? 2.95. O, punta tayo sa 2.95. Layo 2.95. Ito ba yun? 1, 2, 3, 4, 5. Ito. 0.4984. 4984. So, anong gagawin na natin ulit, class? I-add po. I-add ang dalawang I-add. area. Okay, i-add. Kasi bakit tayo mag-a-add? Sige na nga. O, tanungin ko kayo. Ba't tayo mag-a-add? Kasi hindi nag-overlap. Okay, walang overlapping na nangyari. So, ang negative 1.35 natin is 0.4115 plus yung area ni 2.95 from 0. So, that would be 0.4984. Pag-add niya si 0.4115 and 4984. O, ilan po? 0.9. 0.99. 0.099. 9 po. 9099, tama? Opo. Ayan. O, yan yung area. 0.9099. O, ano yung ma-observe nyo, class? Dito, magkaiba sila ng sign. Negative dito, dito positive. So, pag ganun yung case, class, at binigay yung parehong numbers, ipag-a-add natin yon. Okay? Pag pareho ng sign, ayan, parehong negative, ayan, nakuha nyo parehong negative, di ba? Pag parehong negative kasi yan, sure, or parehong positive, meron niyang overlapping na mangyayari. Wait lang, may mali pala ako sa illustration. Ayan, hanggang dyan lang kasi, di ba? O, ayan. Kapag may overlapping na nangyari, class, kunin nyo lang yung part na kailangan. O, dito ba? Ano ba yung part na kailangan? Yung itong area lang naman na to, di ba? Ayan na, nawawala na yung lapis ko. Ayan. So, ito yon. Ito lang yung kailangan natin na part, di ba? So, yung overlapping na part, ito kasi part pa ni 2.5. O part pa rin niya ni 1.52. So, ang kailangan lang is itong in between them. Yung may black na yan. So, ang gagawin natin, magma-minus tayo. Dahil pareho yung sign. O pag magkaiba yung sign, sa kabila kasing isa, pagsasamahin po yon. Nakuha po? Yes, sir. Okay. Sir. May question po ba? None po. O sige, i-run through natin ha. Okay. O sige, yung table class, ay titignan nyo siya doon sa Google Classroom ha. Yun yung basehan natin. Okay. So, I have here, ito. Yan, find the area between 0. O pag between 0 and yung number agad, tignan nyo agad sa table yun na yun. Okay. Tapos pag to the right, na positive, ayan, iba yung to the right saka to the left, class. Pag negative or positive, ayan yan siya. And then, pag parehong sign, negative or positive, may overlapping, so anong gagawin? Or kapag magkaiba yung sign, walang overlapping, ano yung gagawin? Okay. O, hanggang doon lang yung lesson natin for today. Do you have any questions? Sige, last question. Baka may question kayo, class. Okay. So I assume that would be our lesson, or that would be all for this. Okay, kung wala na rin kayong question. Yan. So, ayun po. Ngayon, class, sige, to give you a hint of what you are going to do in our learning activity sheet number 4, sorry. Sige, tignan natin sa Google Classroom. Ayan. Wala kayo, class, learning activity sheet for this week. Pero meron kayong quiz. Ayan, ay saan na ba yun? Aristotle. Baka may nagsagot na nga sa inyo eh. Ayan, naka-open na yung link, class. Yun po. Click nyo lang yung form na to. Ayan. Ayan, yan na po yung exam. So, ayan, the topic normal curve. Okay, so yan po yung exam natin for or our learning activity sheet for this week. Nakuha po? Yes po, sir. Yes po, sir. Okay. Di pa So yan siya, okay? Ayan. Ngayon, class, sige. Open na yan siya. Pwede niyo sagutin any moment.
Ayan siya. Pero hindi nyo agad makikita yung score. Okay? Next week ko i-release yung score. Ayan. So, yun po. Tawag dito, don't worry class, walang solving, may solving naman dyan, pero may multiple choice lahat. So, 15 items yan. First part, true or false. Second part, multiple choice. Okay? So, do you have any questions pa ba regarding our lesson for today? Ayan, maaga-aga talaga tayo ngayon kasi hinati ko into 2. May question po? None po, sir. Okay, if there's none, ayan, wait lang ha. Parang ang dami natin kanina. Anyway, nandiyan naman yung secretaries natin, di ba? Pwede pa send ako ng, Junice, ikaw ba yung nag-check ngayon? Yes, sir. Okay, pwede pa send ako ng attendance for today kasi need ko lang. Okay? So yun po. If you have no more concerns for our topic for today, ayan, sige, anyway, if you have concerns pala, you may ask me questions in my personal, katulad ng sinasabi ko lagi. Ayan, chat nyo na lang ako sa GC or per PM, okay? So if you have no concerns, I guess that's all for today. Goodbye, class. Bye. Bye, sir. Bye. Bye, sir. Sana masarap ulam nyo. Bye. Bye.